Welcome to Barangay Pangpang, Palapag, Northern Samar. Psst. Psst. Hoy. Sa kagurot man na. LOL! Hoy, nining. Psst. Sa kagurot man na. Welcome to Barangay Pangpang, Palapag, Northern Samar. Nandito po tayo ngayon mga kachapsoy sa pantalan ng Barangay Kalumutan, Lawang, Northern Samar. Ito po ay karatig barangay po ng aming barangay, ang Barangay Magsaysay. And guess what mga kachapsoy? Pupunta po tayo ngayon sa Barangay Pangpang, Palapag, Northern Samar para mamiesta. At manakdas na rin pag may pagkakataon mga kachapsoy. Ayan mga kachapsoy, ang dagat pong ito ang naghihiwalay po sa bayan po ng Lawang, Northern Samar at dito po sa bayan ng Palapag, Northern Samar. So kapag natulayan po ito mga kachapsoy, tuloy-tuloy na po ang ligaya. Magiging malapit na po yung biyahe mula po sa Lawang papunta dito sa kanilang barangay. At ayan mga kachapsoy, nandito na po tayo sa kanilang pantalan, dito po sa Barangay Pangpang, Palapag, Northern Samar. Ihanda na po mga kachapsoy ang inyong mga lalagyan ng takgas. Tara, maglibutan tayo ng mga kachapsoy. Ayan mga kachapsoy, dumayo pang inyong Maestro Waray ngayong ika-19 po ng Oktubre dito sa Barangay Pangpang, Palapag, Northern Samar para makiisa sa pagdiriwang ng kanilang kapistahan ni Senior San Pedro de Alcantara, ang kanilang patron. At ayan, naglalakad na po tayo mga kachapsoy, papunta po tayo sa barangay proper. Ayan, shoutout po sa lahat po ng mga pangpanganon, lalo na po yung mga kabayan nating nandoon po sa Maynila at nasa ibang bansa. Shoutout po sa inyong lahat. Follow naman po ninyo ang inyong Maestro Waray dito sa Facebook at subscribe naman po kayo sa aking YouTube channel na Maestro Waray. Ang Barangay Pangpang, Palapag, Northern Samar mga kachapsoy ay kabilang sa 32 barangay ng Palapag, Northern Samar at kabilang din ito sa pinakamalalaking barangay ng bayan na may pinakamaraming populasyon. Ayan mga kachapsoy, ito po yung kanilang simbahan at under construction pa rin po ito mga kachapsoy. Sa mga nais pong mag-donate, wag lang po kayong mag-atubiling pumunta dito sa kanilang barangay o kaya makipagkita po sa kanilang kinauukulan para po maasikaso po mga kachapsoy. Ayan mga kachapsoy, ang dami pong mga tao kahit medyo tanghaling tapat po mga kachapsoy. Yung mga iba nasa loob po ng mga tahanan, kanya-kanya po silang kain at inom. Wala pong nag-aya sa inyong Maestro Waray. Pero in fairness mga kachapsoy, one down na po tayo, isang bahay na po yung napatumba natin. Thank you so much po sa nagpakain sa inyong Maestro Waray. Hindi po natin nakuha ng video mga kachapsoy dahil mahiyain po yung may-ari ng bahay. Para po sa hindi pa nakakabisita dito sa Barangay Pangpang at sa kabuuang Palapag, Northern Samar, bisita na po kayo dito mga kachapsoy. Ang dami pong magagandang lugar dito sa kanilang bayan. Sa lawak po ng lugar nila dito mga kachapsoy at sa dami po ng residente nila dito, sa tingin ko po ay katumbas na po ito ng 2 barangay mga kachapsoy. Grabe, sobrang laki po talaga ng Barangay Pangpang. Shoutout po sa lahat po ng pangpanganon, lalo na po sa aking pong mga kaibigan dito. Ang dami pong mga kaibigan ng inyong Maestro Waray dito. Special mention po kay Mananida Galono, ayan, sa kanyang pamilya, sa aking best friend dito sa Barangay Pangpang, Palapag, Northern Samar, kay Sir Wilmar Galono na kasalukuyan pong teacher po sa Bagakay Elementary School, at sa kanyang asawa na si Ma'am Iveros Galono. Ayan, shoutout po sa inyong lahat. Sa akin din pong inaanak, ayan, kay Kyle Florian Galono, kay Brian Servito, kay Nico Galono, kay Flordaliza Galono, at kay basta sa lahat po. Hindi ko na maalala mga kachapsoy, sa dami-dami po ng mga kakilala natin dito, mga katagay natin dito, katagay talaga. Ayan, shoutout din po mga kajapsoy kay Mr. and Mrs. Roberto and Ma'am Annalyn Galono na siya pong next target natin mga kajapsoy. Doon may patagay sigurado.
Para po sa kaalaman mga kachapsoy ng lahat, ang Barangay Pangpang po ay isa po sa pinaka-progresibong barangay ng Palapag Northern Samar. Ang dahilan po mga kachapsoy ay sadyang masisipag po at masisigasig po yung mga tao dito. Nagtatrabaho po sila dito sa ibang bansa, sa Maynila, sa syudad para lang po makatulong sa kanilang pamilya. Ayan mga kachapsoy, ito po yung kanilang napakagandang school. Shoutout po sa pamunuan po at mga teachers po ng Pangpang Integrated School. Dito po ang inyong maestro Waray nag-practice teaching. Ayan, naganda mga kachapsoy. Para po sa mga magtatanong kung bakit po nag-vlog ang inyong Maestro Waray kahit po araw ngayon ng Miyerkules, October 19, 2022. Ngayon po ay tanghaling tapat 12 noon po mga kachapsoy, kaya po free time po ang inyong Maestro Waray. At babalik din po ako sa aming school sa pagdating po ng 1 o'clock. Isang sakay lang po mga kachapsoy mula sa aming barangay papunta dito, kaya malapit lang po. Hindi lang po natin matiis ang fiesta. A few moments later. Ayan mga kachapsoy, nandito na kami sa aming next target. Sa bahay po ito nila Ma'am Annalyn at Sir Roberto Galono. Sabi ko nga sa aking post, sa buhay man daw at sa pamimista, mahirap po yung mag-isa. Kaya ayan, isang batalyon kami. Tara mga kachapsoy, lapit tayo dito sa kanilang pagkain. Ayan, may nakapila mga kachapsoy. Tingnan natin yung kanilang mga pagkain dito. Ayan. Ang sarap po. Nako, mamaya kapag wala ng mga tao. Ayan o. Psst. Psst. Hoy. Sa kagurot man na. LOL! Hoy, mining. Psst. Sa kagurot man na. Hoy, huwag na kayong maghiniya. Hati-hati tayo sa labas. Hi! Hi! Happy Fiesta! Na ba? May sharo na ba? Ah? May sharo na ba? Wala pa nga eh. Sino kayo yung magpapabuena sa amin? Malalaman mo. Baka may gusto kayong shoutout. Shoutout sa mga taga-Pamping! Ayan. Ayan mga kachaps. Ito na yung pamimiesta with a purpose. Ayan, may nagpapabenta dito mga kachapsoy sa mga gustong sa mga naghahanap po ng mga furnitures. May mga binibenta po sila dito mga kachapsoy. Comment down below o kaya mag-message lang kayo sa inyong Maestro Waray at bibigyan namin kayo ng magandang presyo. 350. This one is 450. Ayan no. Wow. Baluan na niya kay mura pa. How about this one? 700. Hi! Hi, ma'am! Naghanap ng jowa. Sino? Oh, di ba? Sige, mag-message na, ma'am. Nanan nga sa mo store? RRS online shop. RRS? Yes. Ayan, para po sa mga naghanap ng furnitures, bili na po kayo mga kachapsoy. Legit po at kaibigan ko po yung nagbebenta. Direkta po sila sa paggawaan po mga kachapsoy. Kaya bili na po mga kachapsoy. Message lang po kayo sa akin. Ayan mga kachapsoy. Ito po ang pinakasikat sa mga piyestahan. Ang Baratilyo. Ayan. Na po kayo dito sa aming mga panindang magbabaysay at mga mura lang at para dere na damo anam daradon sa amon sa gamay. Sa gamay kayo? Oo. Bili na po kayo dito sa kanilang Baratilyo. May libre pang kiss kay kuya. Inestak siya naman. Nagigparado no? Oo. Okay naman. Ayan mga kachapsoy, kahit ang haling tapat at mainit na mainit po yung panahon, ang dami-dami pong mga tao. May Baratilyo po sila dito at may peryahan. Ayan. Ayan mga kachapsoy, pauwi na po kami at inabot na po kami dito ng
Dito sa kanilang pantalan ng Tariti. Ambon po mga kachapsoy, umaambon na po at paulan. Ayan, at tuloy na nga umulan mga kachapsoy. Ayan, thank you so much mga kachapsoy sa inyong patuloy na pagsuporta sa inyong nag-iisang Maestro Waray. Magpapatila po tayo mga kachapsoy bago tayo umuwi. Ayan, grabe, thank you so much.